Hello, good day. So, this is the last part ng webinar natin for HTML and CSS. So, gusto ko magpasalamat dun sa mga taong sumabay sa amin during nung session namin for basic HTML and basic CSS. So, maraming salamat ulit. I know na masyadong matagal yung dalawang video natin and sana nga dapat itong output natin is may isasama dun sa basic CSS lesson natin pero hindi niya kinaya. So, ang ginawa ko, binigay ko na lang sila sa inyo para assignment nyo, gawin nyo, i-apply nyo yung natutunan nyo for HTML and CSS. So, I know and hopefully natuto kayo pero I think na-covered naman natin lahat. So, para sa akin, medyo solid na rin naman yung foundation nyo to build a web page using HTML, CSS. So, again, so this is the final part. So, makikita natin yung output natin. Andito yung preview. So, pakita ko sa inyo yung preview na binigay ko sa kanila last time sa assignment nila. So, again, muli, salamat dun sa mga sumabay. So, yeah, start tayo siguro. Open nyo lang yung Sublime nyo. And then, go to our folders last time. Dito. And then, siguro create tayo ng index.html. Save lang natin siya. Okay. And then, create na rin tayo ng bagong folder for CSS. Bagong folder for img, for images. Okay. And then, siguro drag na rin natin siya dito para nakikita. Okay. Thank you. Alright. So, HTML file. So, create tayo ng bagong HTML file natin. So, I think alam nyo na naman to. Familiar na kayo dyan. No? Okay. Lagay tayo ng lockdown class as a title ng webpage natin. And then, i-link na rin natin yung CSS file natin. So, first, create tayo ng CSS file natin. And then, style.css inside. Save natin inside the CSS folder. Okay, meron na tayo. So, link natin siya. Link, tab, and then CSS, style.css. Use L. Okay, so meron na tayong style.css. So, first, gawin natin yung markup muna natin. I-markup. Unang-una, let's say, ito yung design natin. Unang-una natin gagawin, pag-aralan natin yung structure niya. So, ilang images pa. So, normally sa akin, ang unang-una kong ginagawa dyan is isi-save ko muna yung lahat ng images. So, in this case, itong banner, maghahanap na lang tayo online. Pero itong logo and logo icon, siguro, copy ko na lang from my local files, okay? So, ngayon, start na natin yung markup nito. So, first, kailangan natin ng header, okay? So, header with an ID of, let's say, main, header, tab. So, inside header, set tayo ng container. So, div.container. Okay. And siguro, lagay tayo ng href sa logo. href. Then, blanco lang. And then, siguro, apply tayo ng class ng logo. And then, close natin yung A. Lagay natin tayo ng img. Yung source natin is probably img logo.png, I think. And then, logo na lang. Lock na. Next, siguro, yung navigation natin with the 4 items, okay? So, we use navigation semantic element with an ID of navbar tab, and then let's put another container as well with the header, and then let's put an ordered list. So, li, and then href, and then home. Copy na lang natin to, and then rename natin to, I think, services. That's it. Yeah, so about, and then contact. Okay. And then, gawa tayo ng siguro banner. So, section with an ID of banner or main banner.
and then tab. So dito, I think we still need, yeah, kailangan pa rin natin ng div container para sa yung container ng text within this limit lang. Container, and then set natin h1 and then lorem. Then pili na lang tayo ng text na gamitin natin inside that. Okay. Natin ito. Okay, next. Gawin natin enter para makikita natin ka. And then next is, I think, okay, gawin natin itong part na to. So, set natin sa div with an ID of main. Pero wait, igawa muna tayo ng container. I-grab natin siya. Container, same with this one. Container, tab. And then wrap natin itong main at yung sidebar natin. Side, ID of sidebar. Yan. And then, indent lang natin para mas madaling mabasa. Excuse me. So, H1, welcome. Then add paragraph. Lorem ulit para may sample tayong text. Gamitin na lang natin yung ito. Evitant. To here. Okay. And then another paragraph. Mas madaming text siguro. Ayan. Okay na yung lorem. And then, gawin natin itong part na to. So, this is when I said HR. So, HR. And then, yung dalawa na to, maybe we can use, let's create another class for that. So, div that maybe media item. And this one is just image. Let's just use image. IMG, source, maybe IMG logo. Logo icon. PNG is it? Tingnan natin. Yeah, so logo PNG and then gawin na lang natin tong logo. Lockdown na din para SEO. Dami siya. Okay, next is create tayo ng text niya. Maybe we can set div.media details. Okay, and then inside of that paragraph and then lorem. Okay, I think that's good enough with our main content. So collapse muna natin siya. Collapse 2000. Okay, so aside naman, create tayo ng h3 with the latest news text, and then create tayo ng, so gusto kong maging common yung dalawang ito. So, create tayo ng bagong class. Div, maybe box item. So, the box item, let's create H4. Title is new one. And then, create tayo ng small element with the date to 25, 2020, and then yung paragraph natin. Okay. So, isiyan na lang din natin to. Okay. So, copy lang natin to para mas mabilis. Copy paste. Rename natin to 2 and then maybe this one is 18. Yeah, that's it. That's for the sidebar, I guess. Miss ba tayo? Yan, wala. And then, sunod natin siguro, yan, footer na. Footer with an ID of main footer, and let's create a paragraph, and then let's add an entity or symbol with a copy, and then 2020 lockdown plus. Okay, I think that's enough. So ito yung markup natin. Kompleto na ba? And then, let's move to the, meron na ba tayong CSS? Let's move to the CSS file, okay? So, pakita muna natin yung output ng HTML natin. So, yun yung itsura ng markup natin ng walang CSS, okay? Sobrang pangit.
So, bibigyan natin siya ng kulay na maging ganito using CSS. Una, apply tayo ng mga properties style properties sa body natin. Unang-una, maybe background color. Let's set maybe F4. Next, let's set color, global color to 5, maybe 3. I like 3. And then next, apply tayo ng font family. Excuse me. Arial, pag walang Arial, hanap siya ng Helvetica. Pag walang Helvetica, any font within the sans serif family. And then font size 16 pixel. Then line height 1.6 em. And then set natin siya sa margin 0 para ma-reset sa lahat. Okay. So next, target natin tong header. Unahin natin yung header. Oh wait, so siguro set na rin tayo ng images and HR para tuloy-tuloy tayo. Kasi mas gusto kong nilalagay yung mga global dito after ng body. So set natin siya ng mg with 100%. And then HR, maybe border, top, 1 pixel solid, light gray, CCC. So remember, pwede tayong mag-declare ng CSS or declaration ng CSS na tulad ng ganitong format or one-line format. So ako usually pag mga isahan lang naman ginagamit ko ganito. Okay, let's set container since meron tayong container. Gusto ko maging responsive siya, so gusto ko set lang siya sa percent to 80%. And then margin auto, gusto ko siyang naka-center. And overflow hidden. Okay. So yung overflow hidden para lang bali magkaroon lang siya ng control sa lahat ng elements within the container body. Okay, so start tayo with the header asterisk to target the ID, and then main header, and then set tayo ng background ng main header color hexacode. So search tayo ng hexacode na itong natin to light blue hex. I want this. So, copy na lang natin ito. I think malapit na naman siya sa color na yun. I'm not sure kung same color sila. Pero gamitin natin siya. Try natin. I think it's the same. Almost the same, yeah. That's good enough, I think. So, since it's a light color, set tayo ng color niya into dark color. So, maybe 3. Actually, kahit di na kasi naka-number 3 naman na yung body color. So, no need na. And then next, target natin yung mismong A tag and the logo. Okay, so main header and then A dot logo. And set natin yung width niya to max to 150 pixel and display black. Ayan, so gumana siya. So ginawa lang niyang black yung A elements. Margin 10 pixel. Okay, I think that's good enough. And then next, so navbar ID rin siya. So set natin to background color to 3, and then since it's dark color, set natin yung color into light colors into white.
Okay. So, since it's UL siya, ginagawa ko sa UL, lagi ko siyang nire-reset. Paborito kong gamitin yung ganitong properties niya, declaration niya. So, una, margin 0, then padding 0, and then list style to none. Mapapansin mo, ganito yung tsura niya ng list style, no? Ginawa natin, nawala na yung list style niya to none. And then force natin siya navbar li, ano lang natin siya, siguro float ba? So try natin display inline black. Okay, ayun, gumana na, medyo malapit na tayo. And since yung color ng A by default is yun, yung browser is blue, and then meron siyang text decoration underline. So una, targetin na natin yung A natin. First, make the color to white. Then, tanggalin natin yung default decoration niya from underline to none. And then, set natin yung font size niya. Maybe 18 pixel. 18 pixel. Try natin. Okay. Okay naman. And then, set natin yung padding niya. 15 pixel. And then, maybe 20 pixels sa side. So, 15 pixels sa top and bottom, and then 20 pixels sa side. Okay, so napansin natin, gumana yung side niya, pero yung top bottom hindi. So, kasi inline elements, so diba? So, kailangan natin siyang gawing black elements. Black elements. Yes, gumana na. So, hindi gumana yung text decoration ba? Text decoration. Kaya pala. Ayun. Sorry. And then, gusto ko sa hover, nagpapalit tayo ng background color. Maybe red color. This color. I think so, navbar A hover. So, tinatarget natin yung A. Set natin yung background lang. And then, siguro, natandaan kong hexacode niya is C127, I think 2F. Try natin. O, yan. Medyo malapit siya. Oh, thank you. Ginawa ko sa yung logo. Medyo natatandaan ko pa yung hexacode niya. Anyway, so yan. Okay, so anong sunod natin? Maybe gawin natin tong banner na to. Okay, ID with banner. So first, I think set na tayo ng background natin. Okay. Background image. This is an image. We need a URL and then to browse the file. So, babalik tayo ng isang folder, and then we are already in the root folder, and then pasok tayo sa img folder, and then go gamitin natin siguro banner.jpg. Okay, hanap tayo ng pictures para banner for JPEG. Set lang na muna natin yung background position. I think center lang natin siya. And then background, ito paborito ko gamitin usually kasi gusto kong ginagamit yung buong image, and then regardless sa screen size niya, gagamitin niya yung full image. And then height, so height, and then 300 pixel. Try natin muna. Okay, meron na tayo nito. Siguro add tayo ng margin bottom 3 pixel. So para magkaroon tayo ng space dito sa from banner and then sa contents natin. Okay, para mas masaya. Okay, and then lastly, siguro margin 5%, and then 15%. So gagawin ko siya ng yan, so para medyo siya dito, medyo kukunin niya yung 5% spacing niya in the side, 15%. Okay, so makita niyo yun siguro later. So gawa tayo ng targetin natin yung ito. I think
it's H1. H1 by H2. Oh, H2. Okay, H2. Closing curly bracket, curly brace. And then, set natin color to white kasi maghanap tayo ng dark color na background tulad nito. And set natin siguro yung font size to much bigger one, maybe 50 pixel. And then, set tayo ng line height to 1.6 em. Set na rin tayo ng box sizing natin. Box border box. Okay. Hanap tayo ng maybe light abstract. Light ba dark? Oh, ito yung sa atin. Sige, ito na lang gamitin natin. So, save natin to as anong pangalan? Banner.jpg. Make sure na banner. So, save as. Lagay natin siya dun sa file natin na dito, tama. So, may search JPEG. Banner. Okay, I think it should be okay. Try natin save. Ayun. So, gumana naman siya. And then, text align na rin pala natin to. Align. Center. So, gusto ko yung mga text. Ito na, nasa center. Dito na lang natin siguro ito ilagay sa H2. Okay. Hindi natin ito kailangan dito muna. Okay, hold on. Refresh natin ulit. Ayan. So, dahil dito yan. So, naging problema ko is dito. Ayan. So, dahil nga may 5% spacing dito. Weird. Why? And then, may pa tayo ng ano. Padding top. Maybe 30 pixel. Okay. So, napansin nyo, nakaset tayo ng height na 300 na. So, mapansin mo nag-overlap na yung text natin kasi yung height natin nakaset sa 300. So, niresize siya natin, sisira yung ano natin. So, ang gagawin natin dyan, so, mean height, meaning set natin yung minimum height ng 300. Okay? There. I think this one is too much. Maybe we can just use 10%. Yeah, I think that's enough. Bawasan na lang natin yung text natin kasi parang madami. That's good enough. Okay, balik sa CSS. Gawin natin tong part na to. Itong part na to. So, ID, main, and then sidebar, ID. So, sa main, ang gawin natin is float natin siya sa left. And then, set tayo ng width to 70% para responsive siya sa mobile, okay? And then, set ako ng padding 0 sa top and bottom and maybe 30 pixel sa left and right, okay? Okay, sidebar, set naman natin to float right and then set natin siya with 30 pixel, no, 30%. So, color, set natin, since it's dark, set natin siya sa white. Make sure na white siya. Okay. And maybe, set natin din siya sa 15 pixel padding. Okay, I think that's good enough. Check natin. Kung mapansin nyo, hindi umakyat to doon. Kasi nga, hindi enough yung 100%. Hindi siya enough dahil nga, meron tayong another spacing. So, nag-plus siya. So, 70% plus 60 pixel. And then, 30% plus 30 pixel. Kasi nga, di ba, ano to? Left and right. So, naging 30. So, to fix that, kailangan natin maglagay ng box sizing. Then, border box. Okay? There. So, medyo bumaba siya. So, kailangan din natin siyang i-apply. Same thing with sidebar. Okay, yun na siya. Okay, so gusto ko, hindi natin nakikita yung white text no dahil background. So gusto kong mangyari
yung sidebar, gusto ko wala siyang background or anything. Gusto ko just normal container lang siya with a float chart and with 30% and padding. So gusto ko hiwala yung background niya. So gagawa tayo ng another class which is dark background. So, kung mapansin nyo, it's a combination of ID at the same time class. Okay, so pwede nyo gamitin na ganito. So to use that, lipat na muna natin itong color dito. Kasi ayoko na may style or design. Gusto ko pure element lang siya. For pure container. And then background, color, set to 3. Okay. Brush natin. So naging kasi nawala na yung white dito and at the same time yung body natin is set to 3. So pero gusto ko this one is a dark color, so kailangan natin gamitin to class na to dito sa sidebar natin. So kailangan natin so ID and then class dark color natin. Background mali spelling class. Okay, so what else? So, gawin natin to. Since yung sidebar natin, meron siyang, I remember meron siyang padding. Okay. So, ang gagawin natin, yung sidebar natin, so H3, H3 ba? Yeah, H3. Set natin siya, first, gamitin na muna natin, baguhin naman natin yung mga styles. So, first, set to white color. And then, set tayo sa background color. Background color into 4. And then, set natin yung line height. 1.6 em. And then, padding. Argue naman na tayo. So, remember, yung margin, yung difference ng margin sa padding sa pag-declare ng value. Sa margin, pwede tayo mag-set ng negative value. So, meaning, gusto ko itong set natin na padding 15 sa sidebar. Mag-negative 15 ako para umatras siya dito. Okay? Same with din sa right side. So, mag-set tayo first, negative 15 dito. Negative 15 pixel. 15 pixel. And then next is negative 15 pixel. That's right. So this is top. And then right. And then bottom 0. And then left. Negative 15 dito sa left. Okay. Try natin. Ayan. Gumana na siya. And then set lang tayo ng padding. Kasi nakadikit siya masyado. Gusto ko may spacing pa rin siya dito. Siguro 15 lang. So 10 sa taas, top at bottom, and 15 pixels sa left and right side. Okay. I think that's cool. Okay, so next, so set na natin tong anong class natin dito. Yun, box item. So gusto ko common siya, no? Pwede rin siyang ilagay natin sa main. So since common siya, hindi na natin lalagay yung sidebar. Tapusin na natin tong side na to bago natin to gawin media. So una, mag-set tayo ng border kasi maglalagay tayo ng parang ganito. Una, set tayo ng sa each box item may bottom border siya. So first, border bottom 1 pixel solid and then light 4. So same ng background dito. Okay. And then, so since meron lang tayong dalawang item, yung panghuli, so regardless kung ilan man item pala yan, so yung last item, last child, 0 na siya. So wala na siyang bottom. So try natin i-refresh siya na with this one. Pansin nyo, meron tayo din border bottom at meron din tayo dito. Pero hindi ko nito kailangan kasi wala na siyang kasunod. So that's why I need this to override the main common box item class sa properties. Okay, so nawala na siya dito.
Okay, next. Target natin yung title niya. I think it's H4, small and paragraph. Okay. So, box item, H4. Tanggalin lang natin yung margin siguro niya. Margin bottom 0. And then, box item, small. Try natin siya na color a little bit lighter siya. Ayan, so lighter lang siya. So, gawin natin siya. Color ba? So, 9 na lang siguro. 9. And then, font size, 12 pixel. And then, font style, with italic. Yan, italic. So, yan. So, medyo malapit na siya dito. Medyo malapit na tayo dito. Okay, next paragraph. Box item P. So, siguro dito margin top lang tayo. Kasi okay na ako dun sa, sa size natin. Sa size niya. Yan, boom. I think that's good enough. So, proceed tayo dito. So, una, meron tayo dito. Dito na lang din natin sa taas para, type natin, di ba media yung ginamit natin doon. Okay, so media item. So, that media, margin, 20 pixel, then 0. So, naglagay lang tayo ng spacing, ito, 20 pixel, 20 pixel, pero 0 siya sa, nagamitin natin yung buong width niya. Okay? Then, media, item, dot media, I think it's media thumb. Wala tayong class. So, class, media thumb. Okay, that's good. So, gamit tayo dito ng float. Left. And then, set natin yung width to 20%. And then, lagay tayo ng border siguro 1 pixel solid gray. Okay. And then, anong sunod natin is media details. Media details. So, media item dot media details. Float din natin to left. Then width is 80%. Then padding 0, 30 pixel. Okay, I think that's enough. Ayan natin. Yun, boom. So, gamitin natin yung circle. And then, I think shoot pa yung width niya. So, okay. So, hindi gumana ulit yung full size natin dahil meron tayong extra padding dito. Now, so first, gawin na muna natin yung circle. So, gawin natin circle to. Gawin natin border radius to 50% to make it circle. Okay? Boom. Kumana. And then dito, maglalagay tayo ng box sizing border box. Ito yung kahit may spacing ka pa ulit for another spacing for padding, margin, and border, pero within the limit lang, within the 80% width lang. Okay, so when you refresh, yan pa ba tayo dito? Dahil may border tayo dito, ganun din. So, kailangan natin siyang i-apply dito. Okay. Alright, so bawasan natin yung text kasi yung pangit tingnan. Okay, bawasan natin siya ng text. Siguro, natin ito dito. Ayos. So, okay na. So, last thing na lang siguro itong
footer, no? Ayan. Sige, footer. Okay, footer. ID, footer. So, color dark 10. Okay. So, add tayo ng first background color. I think it's the same color 3. And then color, make sure na white yun since style color yung background. And then text align natin siya to center. Kasi center siya dito. And then set tayo ng margin and padding to 20 pixel. And then margin top. Okay, so margin top para magkaroon pa tayo ng spacing dito. Or else magkakaroon tayo. Makikita natin parang dikit itong block na to. Okay. Ayan. So meron na tayo. Gawin natin itong 10 pixel. It's too big. Okay. So kung wala tong margin, nakikita nyo, nakadikit siya dito. So medyo pangit tingnan. So naglagay ako ng margin top. Okay. So I think it's done. So ayun. Pwede tayong mag-link siguro. Lagay tayo ng mga sample page nito. Siguro, okay. Dito, index page lang din. Index.html. Dito naman ay services.html. And then about.html. Then contact.html. Okay, so punta tayo sa page natin. Rename lang natin to. So services.html. About naman ang gawin natin muna. So yung about, natin siya dito. Okay. So gagawin natin sa about. Refresh natin muna. Click natin yung about. Okay. So copy lang siya, no? So, ang gagawin natin, first, gawin natin itong about. And then, tanggalin na natin yung ibang details. I think yung sidebar, pwede na natin itong tanggalin muna. Wala lang laman siguro. So, blank. Okay? So, since blank siya, tanggalin na natin yung background natin. Pero, nandito pa rin yung container natin na sidebar. Mapansin mo, may blank pa rin dito. Okay? I think it's okay naman na meron tayo dito. So yun, meron tayo. Tagalin na rin siguro natin yung banner. So kung hindi natin kailangan yan. Usually naman sa mga sub-pages wala nang mga ganyan. Or pwede rin naman meron. Gawin na lang natin itong instead of about. Dito natin lagay yung title. Ayun, about. And then maybe we can set another class here na subpage para ma-lesser natin itong height niya. Nasaan na yung main hub? So remember, meron tayong minimum height, no? So main banner dot class subpage. So isiset na lang natin yung minimum width niya to maybe 80. Okay, 80. Then tanggalin natin yung I think that's okay. Tinanggal ba natin ito? Ayun. Balik natin sa index. Ayun. So, okay na siguro. Tanggalin na natin ito. Okay. Tanggalin na natin yan. Hindi naman. Okay naman din siya tingnan. Pero mas okay siya na. Ayun. Okay. Comment out na lang natin. No? Okay. Okay. So, about. Meron na tayong about page, sub page, save content. Okay. And then, balik tayo sa natin, i-copy na lang natin to. Then, services,
and then contact. Rename natin to contact. Then drag natin itong dalawa na to dito. So yung contact, syempre papalitan natin siya ng contact. Okay. Maybe we add class active dito. Add din tayo ng active dito sa about, meaning yung pala sa about page tayo, naka-highlight itong ganito, no? Then ganoon din sa services. Okay, so palitan natin ito ng services. Then a little bit siguro sa services, madami lang na media pa ilalagay natin. So isang paragraph, then HR, and then madami media. So ulitin lang natin ito. Okay, parang ito yung mga services natin. Ito yung mga services with the description, okay? And then, save ko yan. So, since naglagay tayo ng active, ang gagawin natin sa navvar, lalagay tayo dito ng li active, and then lagay natin itong color na ito. Okay? So, meaning, once na may active siya na class, gagawin natin yung background same nung hover niya. No? So same lang sila, pwede natin siyang gawin na ganito. Okay? So separated lang siya. So, dalawang target selector and isang property styles lang. Okay? Ayan. So gumana siya. So when we switch to services, nakikita natin to. Maybe sa media files natin, maglagay din tayo ng HR, I think. Hindi na siguro. Gawin lang natin is more spacing siguro. Where's our media file? Okay. So diba, top, right, bottom, and left. So gagawin natin 40 dito para magkaroon ng more spacing dito. Media file ba to? Natin. Okay, so gawin natin, lagay tayo dito ng display overflow para matake control niya yung container. Overflow hidden. Okay, ayan, so more spacing na siya. I think it's too much. Gawin natin 30. Okay, so I think that's good. So meron na tayong homepage, back to homepage, services, about page, and contact. So same lang yung contact natin. Tanggalin na lang natin para may iba naman. Tanggalin natin yung media natin. So simple, ano lang siya. O kaya gawin natin siyang strong tell or address. Okay. Then yung address niya, i-sin lang natin. And then set tayo ng BR dito. Okay. And then lagay tayo ng telephone. And then number dito. 1, 2, 3, 4. Okay. And what else? So maybe some note lang siguro. Ang paragraph lang lang. Explain something. Para hindi naman two blanks. Para hindi naman masyadong konti yung hindi halatang konti yung details. Okay. Siguro email address. Lagay tayo ng email address. Para madami. Email.
info at lockdown plus. That's our. Yan, pwede na yan. So yun, so yun. I think that's good enough. So yeah, kung natapos nyo tong video na to, I think congrats. Medyo okay na yung foundation nyo sa HTML, CSS. So congrats, meron na kayong sample web page. So you can use this. I will upload this to YouTube. Then you can download the actual file. Yes. Okay, muli, maraming salamat and thank you sa pagsabay sa akin. And sana may natutunan kayo. Thank you. Bye-bye.